Hello, ako si Alvin ng inyong tech guide to give you tips, reviews, and guides. So, nung isang araw, chinek out natin yung camera ng pinakabagong phone ng Huawei. Ngayon naman, ito ang gaming review ng Huawei Nova 7i. So ito na nga guys, yung pinaka-inaantay nyo na gaming review ng Huawei Nova 7i. Syempre, simulan muna natin yan sa specs ng phone na to. Para sa phone na to, meron tayong Kirin 810 na chipset, 8GB of RAM, and then 128GB of internal storage. Ngayon, pagdating naman sa screen ng phone natin, meron tayong 6.4-inch IPS LCD na display. And then, para sa battery naman ng phone na to, meron tayong 4,200 mAh na battery. So, starting with our review, nagsimula muna tayo sa 99% ng battery. And then, syempre, aalamin natin yan kung gaano ba ka-drained ang ating battery after gaming. So, simulan muna natin sa unang game na nilaro ko with this phone. Unang-una dyan ang Asphalt 9. So, with Asphalt 9, guys, ang graphics natin dyan ay naka-performance. And with my experience naman for gaming, guys, wala naman akong naging problema with this phone. Actually, natuwa ako sa screen ng phone na to. Kasi kahit IPS LCD screen lang ang ating display, napakaganda niya pa rin tingnan. With the gameplay naman, guys, kayang-kaya ang mga game na to kasi medyo basic lang talaga sila. Moving on naman to our next game, guys, is Injustice 2. So, playing Injustice 2 with this phone, again, wala kayong magiging problema. Graphics natin, guys, napaka-okay, and gameplay din natin napakaganda. Responsive enough yung gameplay natin, guys, at saka wala tayong mga lag na na-encounter playing Injustice 2 with this phone. This will be the place where you explain. Ngayon, moving on naman tayo, guys, dun sa mga mas bigatin na games na nalaro ko with this phone. Ito ay ang PUBG. So with PUBG, guys, ang settings natin for some reason, ang max natin para sa graphics dito ay HD, and then para sa frame rates naman, guys, tayo ay naka-high. Okay, guys, for the gameplay naman, wala akong naging problema playing PUBG on this phone. As smooth naman yung gameplay natin, guys, granted, dahil nga ito ay isang mid-range phone, medyo hindi siya kasing responsive ng mga flagship phone talaga. Isa pa yung graphics natin, medyo mababa. Doon ako na-surprise kasi ayun nga, for other mid-range phones, kinakaya dapat natin yung mga mas matataas na graphic settings. Pero with overall gameplay experience, guys, wala akong naging problema, wala tayong mga lags. Smooth naman yung gameplay natin. So for sure, kapag maglalaro kayo ng PUBG through this phone, may enjoy nyo na maigi yan. Next naman na game natin, guys, is Rules of Survival. So for this game naman, guys, ang settings natin for the graphics, tayo ay naka-excellent. For FPS, naka-ultra tayo. For shadow, naka-ultra tayo. And then for resolution, naka-ultra din tayo, guys. So at least for this game naman, guys, na-max natin yung settings natin. So mas enjoyable siya. And ayun nga, natuwa naman ako sa gameplay ko kasi nung naglaro ako nito, guys, surprisingly, wala akong nakuhang kahit anong lags with this phone. Ang medyo mapapansin ko lang is yung responsiveness natin. Hindi siya kasing snappy ng ibang mga mid-range phone na na-review ko. Medyo may onting delay tayo pero hindi naman siya ganun kalaking concern. Isa pa, guys, is yung ping natin medyo mataas. Hindi ko lang sure, guys, kung ito dahil sa internet namin, pero try ko na lang din i-check. I-update ko na lang kayo sa comments down below. However, overall gameplay natin, guys, with Rules of Survival, napaka-okay niya naman. Wala naman akong matinding concern na kailangang i-point out for my experience on this phone. Next game naman natin, guys, is Call of Duty. So with Call of Duty naman, guys, ang graphics natin nakalagay tayo sa very high. And then for frame rate,
very high din yan. So again guys, for this game, kaya din natin i-max yung mga settings natin. So good news yon para sa mga players ng Call of Duty dyan. So with the graphics guys, ayun, natawa naman ako playing Call of Duty on this phone. Napaka-sharp and napakaganda ng colors natin. Ngayon, with the gameplay experience naman guys, wala naman ako ma-recall na naka-experience ako ng lag dito. So if habol nyo guys, yung medyo snappy na phone talaga, napansin ko na hindi ito yung pinaka-responsive na mid-range phone available. However, if makapaglaro naman kayo guys ng ilang mga games dito sa phone na to, eventually masasanay din kayo doon sa response rate niya. So hindi naman siya ganun kalaking bagay talaga. Ngayon, move on naman tayo sa mga MOBA games guys. Start tayo with Marvel Super War. So with Marvel Super War guys, ang ating settings dyan, for the graphics tayo ay naka very high. Tapos tayo ay naka high definition mode and also naka high frame rate mode. And while gaming guys, again, ayun nga, maganda yung graphics natin for the Huawei Nova 7i. Isa actually yun sa pinaka na-appreciate ko sa phone na to. So kahit hindi nga siya AMOLED display guys, napakaganda at napaka-sharp pa rin naman ng graphics natin. Ngayon, with the gameplay naman guys, wala akong na-experience na kahit anong lag dito. Maganda yung ping natin while gaming on this phone. Ngayon, with the responsiveness naman guys, yung mga pinupoint out ko kanina dito, mas hindi naman siya kapansin-pansin. Kasi MOBA game naman siya guys, hindi katulad ng FPS game na napakalaking bagay talaga ng millisecond sa atin. So overall gameplay ko guys sa Marvel Super War with this phone is very enjoyable. And then guys, for our last game naman, of course, yan ay Mobile Legends. So for Mobile Legends guys, ang ating settings, tayo ay naka-ultra sa graphics, and then naka-on ang ating HD mode, and then naka-on din ang ating high frame rate mode. With the graphics guys, napakaganda niya din on this phone, and then nga responsiveness, wala naman tayo naging problema. Lags guys, wala din. And then yung ping naman natin guys, hindi tayo nag-exceed ng 100, so napakaganda talaga ng gaming experience ko on this phone. So para sa mga naglalaro ng Mobile Legends dyan guys, at tinitingnan ang phone na to, good news kasi very playable ang game na to sa phone na Nova 7i. So yun na guys, lahat ng mga gaming test natin para sa Huawei Nova 7i. And ano ba ngayon yung masasabi ko pagdating sa phone na to? So dun muna tayo sa battery guys, starting at 99%. After gaming for 4 hours with this phone, bumaba na lang ang ating battery to 49%. So around 50% guys yung na-drain sa battery natin. Kung kayo yung mga casual gamer lang naman talaga guys, nakakapaglaro kapag may break lang, nakakapaglaro kapag gabi na, very enough na naman ang battery life ng phone natin para magamit natin buong araw. Ngayon, going to the display naman of this phone guys, with the IPS LCD display, napaka-okay rin naman ang na-deliver niya guys, kasi very sharp pa rin at napakaganda pa rin ng colors natin while gaming. Ngayon, with thermals naman guys, surprisingly, wala akong na-encounter na problem for this phone. So, hindi naman siya uminit ng sobra guys para punahin ko siya. And then guys, for the entire 4 hours of gaming, napaka-okay naman siya. So, in general guys, wala akong na-experience na lags. Most naman ng ping natin is okay naman. Ang pinaka mapupuna ko lang is yung responsiveness natin. So, parang may onting bigat tayo while playing on this phone kasi ayun nga, medyo hindi siya as responsive as other mid-range phones na napaglaruan ko na. Hindi naman ganun talaga katindi yung delay
natin. However, ayun lang, kailangan ko lang siyang i-point out kasi for other mid-range phones na na-review ko, medyo mas may onti lang tayong delay dito sa phone na to. So yung next concern naman natin guys, para dun sa mga nagtatanong bakit kuya medyo konti yung na-review natin na games on this phone. Unang-una guys, kasi nga alam na naman natin yung change with Huawei phones, wala na tayong Google Mobile Services on this phone. So dahil doon, meron tayong mga ibang games na kapag nire-require nila yung Google Play on Android phones, hindi siya magre-run on this phone. Namely dyan guys, with my experience, hindi ko nalaro ang Mortal Kombat dito sa phone na to. Stock siya on loading. Isa pa guys is yung Pokemon Go. So tinry ko guys na mag-login doon sa account ko at ang nakukuha ko na feedback doon sa app is meron siyang authentication failure. Ngayon, for the rest of the games na nalaro ko naman with this phone at na-test natin dito sa video na to, ang usual question naman na makukuha ko is paano mo siya na-download dito sa phone na to kuya? At saka maki-carry over ba nito yung lumang account natin papunta dito sa phone na to? So good news guys para sa mga players ng Mobile Legends, ng Rules of Survival, PUBG, Call of Duty, at saka ng Asphalt 9. So lahat yan guys, sa transfer ko yung data. So hindi siya naging concern sa akin. So yung level natin, yung mismong account, lahat ng mga items nandyan pa. So wala kayong magiging problema playing those games on this phone. However, for Injustice 2 guys, hindi niya na-transfer na maayos yung data ko through this phone. So ayun, if you are playing Injustice 2, medyo mapapa-back to start tayo kapag itong phone na to ang kinuha natin. Para doon sa mga curious paano ma-download yung game nila or if playable ba yung game nila on this phone, i-comment nyo lang yun down below para magawan ko ng separate content kung paano ba mag-download guys at if nagre-run ba yung game or yung app na ginagamit natin sa previous phone natin. So para dun guys sa aking overall gaming experience sa phone na to, magkano nga ba ang Huawei Nova 7i? So ang local price natin guys for this phone ay 13,990 pesos. At sa presyo na yun, sulit ba ang phone na to? Para sa presyo guys, masasabi ko na sakto yung gaming experience natin sa phone na to. Kumbaga, you get what you are paying for. Medyo more kasi ayun nga na ma-max out natin yung settings, especially for frame rates tapos graphic quality. So good news to guys, actually para dun sa mga naghahanap ng phone under 15,000 pero gusto nila maganda yung gaming experience nila. Certainly hindi to yung pinakamagandang gaming performance sa isang mid-range phone talaga, pero masasabi ko na maganda and enough yung nade-deliver ng Huawei Nova 7i para sa presyo niya. So ayun na guys, yung masasabi ko para sa phone na to, ayun na din yung gaming test natin para sa Huawei Nova 7i. Hopefully nakatulong to sa inyo if ever na nag-iisip kayo kung bibilhin nyo ba tong phone na to, especially if plano nyo maglaro ng game sa Huawei Nova 7i. Again, if may questions kayo, suggestions, or negative reactions, i-comment nyo lang yan down below. And if you haven't subscribed to my channel yet, subscribe by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon so you get updated whenever I post videos. Again, ako si Alvin ng iyong tech guide to give you tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!